Next week na lang ako mabayad ng utang. Wari ko pagortayan ha, garon. Next week na lang. Next week? Makadamo na ito nga next week, puta! Naglilinahayaw bis na ka-lockdown. Sir, may dagang quarantine pass. Puta ka, wari ko quarantine pass. Mama, magtitiktok ako. Okay, kaya! Puro ka la tiktok, puta ka. Mama, magtitiktok ako. Okay, kaya! Puro ka la tiktok, puta ka. Ano wari ka man sulot na mask? Na, sir, nga mayor, wari na lockdown. Wari na lockdown na ngayawa ka, pero papasulot lagi apin mask, puta ka, ha? Kagtindi ka, hamon sir ni mayor, wari na lockdown, pero may dalagi hap mask nga isusulot. Ha? Kagtindi ka? Mama, wari ka man magluto, magutom na. Isti ka na, ubos ng relief. Kasi ba daw to kabugos naman? Okay, ngayon. Brad, ano timan sir? Ikaw, ano timan sir? Brad, ay pag-cheating kay teacher dalo yung masasabtang kita na yawa. Okay, class. Finish or not finish, pass your papers. Ay, budlot! Diri ka manok! Naila kaya akong patagay. Sige pa dayon. Junel! Mama! Sturo na, yung pagkita kuya, buta ni Indoro. Ito, kita adot mata kay Kaya nanginginig nila pagtablo ka kinakagat ito. Bisang pangalan ni pagkaptan man. Agay, si, yawa ka si. Ano na si Pakay mo nakagat baglot ka man. Gabi na di pa ka mo gawas. Gusto niyo dakpong ko ka mo. Dadlagan mga bungaw. Sana daw lang kita makakalaya, no? Yawan na coronavirus. Makagawas lang ako, Reg, good tayo. Ayaw na ganun lang pag-asa. Amo na panghabang buhay na na-lockdown. Madak mga classmate na mga Rico, mag-upay mamurma, mga branded ng bado, may cellphone, may laptop, mga branded pagod ito. Pero waray mga papel, ayawa daw. Puro pagod na ngangarong papilhak. Ano ini? Timagtang bagan airport dito ha San Jose, tim erong bagang pusoy na piyos na nalaylay, tim mata bagang bunay-bunay, pisting ayawa. Ang ayawa dawin daw lang nagsurat ini. Next week na lang ako mabayad ng utang. Wari ko pagortayan ha, garon. Next week na lang. Next week? Makadamo na ito nga next week, puta! Ug sa kita sumulod, sirip inanay kita para kita makapalit. Hiniram nun. Yung mga uri kwartal sang kamot. Puta panguli ka mo, pamatayin kulog ka mo. Naglilinahayaw bis na ka-lockdown. Sir, may dagang quarantine pass. Puta ka, wari ko quarantine pass.